Dito na kami sa Chocolate Hills. Ayun yung first timer dito sa Bohol. Aakit daw sila doon. Maiwan na lang ako. At kapoy. Cameraman. Oh, yung contact number ni Kuya. Doon muna tayo, sir. Doon muna tayo, sir. Ang ganda naman. Ha? Ano daw? Magpasundo na. Madam. Pwede magpa-picture, madam. So, pwede your mama. Pwede yung saka? Thank you. Hi, ma'am. Thank you po. Ari ta kayo. Siyempre. Dahil maling na shoot. Ano yung palit-palit? Tawakin. Ayaw mo. Yes, nandito na kami sa Chocolate Hills. And yes, maganda talaga yung view. Isa lang talaga sa mga hassle sa akin. Kasi yung pag-akyat, nakakapagod siya. Nakakahingal. Kasi si Britney, nag-request pa kay Brenda na pumunta rito. Kung ibig sabihin papunta na po kami ng pier. Kapoy, hingal. Nandito na tayo sa view deck. Ang Chocolate Hills. Doon ka, saan ba kami galing? Doon kami galing, no? Doon kami kumain. Yan. Saan? Yan. May kainan dyan? Oo. Dyan tayo kakain? Hindi. Hindi naman kinontak ni Brenda. Di ba dito tayo kumain? Doon? Doon tayo kumain, no? Ha? Dito! Ayun yung zipline, oh. Ayun, oh. Doon kami nag-akit-akit. Yan. Doon kanilang ATV. Andito na, te! Andun, Chi, yung apam. Diba? Ginawang photographer si Brenda. Oh. Si bakla. Ah, sorry. Nakaharang ba kami? Well, nakaharang. Baka mapagkaman ng tatlo yung kampana. Andito na po yung foreigner. Andito na siya. And the view here is really good. We have a lot of chocolate hills on the other side. Okay, so this is like Geographic channel. Pwede ka picture, Brad? No, cut off. Oh, I love this. Okay, come on. Mister po kayo mo. Hindi na. Charot lang. Oy. Nagkauna na siya. Grabe. Scarlett! So Scarlett po. Amin na ma'am, sama ka na. Okay, thank you. Ay, di namin kilala yan. Kami, Vincent. Vincent, kami. One, two, ready. Smile po. Pipicture tayo. Yan. Ah, hindi. Dumaan po kasi tayo. So much, Thank you. Thank you. Ang Chocolate Hills talaga, dito talaga ako pinagli ni Mama. Kaya kita niya, Chocolate Hills, nandito sa mukha ko. Different view, different angle. Diri. Guys, meron tayong 280 na visitors here. Doon pa po nagpa-picture sa ako. Tanaw sa dito. Oh, pag-picture na mo. Gamit cellphone. Huwag kayo saling sa iyang kamera. Di na ba na Android, di na ba na imo, di na ba na iPhone. Charot lang.
Siya po ang model ng gasol. Sasabog na po yung gasol. Hello sa inyo. Nawala na ng foreigner. May hinahabol kami foreigner. Nawala na tulog ba? Baka dito sa Bohol yung ano ko, forever ko. Wala na ba? Meron tayong interview dito nag-guest na parang sad siya, lonely siya. Hindi ko alam kung anong meron. Hi! Hello, what's your name? Brando. Di, oy. Ang alam ko, Jonathan ka eh. Lalay mo. Parang luya ka karon. Mo siya Ako'y kahit po ang tungas, tumadaan. mo siya gugaw bitang wala nakakuha komisyon. Kasi sabi ni Zipline. Ayun. Dito na kami ngayon sa mga tarsier. Ayan siya. The giant tarsier. So sa mga pupunta rito, hindi pa nakakapunta, yun ang pinaka-importante sa lahat. Especially today, kasi umaga, so tulog po silang lahat. So now, nandito na kami sa loob ng forest para makita yung mga tarsier. Yung isa na people. Punta natin sila doon para makita sila malapitan. Kailan matampaling? Win. Tingnan niyo kanyang mga paa. Nakikita niyo ba mga nose? Diba? Ito na si Kuya daw, sino magbalbak. So, we're going to eat na. We have pansit. We have Ano kanya yung ulam? fish. Ano kang Sinigang. ano in order ba? Sinigang, balbakwa yan. Hindi, isda yan sabaw. Oo nga, isda. May balbakwa pa daw. And pansit. One to 20. Tapos na ang kain. Ate ha, kulang yung ano, sukle ha. Video pit ka ha. Ito mga natira sa bowl. Sa next destination na kami. Ma'am, Wala ko lang lamay tag 40. Eh, para sa akin tarsier. Ako sa British. naman yung forest. Ayan. Adi pakitan TL. Ang imo The whole kaysa, body maguna ko. na-focus ka man sa tiil. Turang pa man mid forest oh. Tsaka ka na oh. Turang pa. Ni. Dam
1, 2, 3. Again. Na, oh. 1, 2, 3. Wala, oh. Again. 1, 2, 3. Ganyan, oh. Again.